Mainit ngayon ang usapin ukol sa war on drugs ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa isinagawang investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee nitong Lunes, October 28, nanindigan si Duterte na hindi iligal ang kanyang pamamaraan upang supuin ang droga. Anya, ito ay nararapat lamang para sa proteksyon ng mamamayang Pilipino at dagdag pa niya, hindi niya ikinahihiya ang kanyang hakbang. Batay sa datos na nakalap ng International Criminal Court o ICC, aabot sa 30,000 kataong nasawi dahil sa gyera kontra droga. Sa pagbisita ni former Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary Attorney Benhur Abalos Jr. sa Pampanga ngayong Miyerkules, October 30, binigyan diin niya na mayroong batas na kailangang sundin, partikular na pagdating sa pagsugpo sa kriminalidad. Well, number one, ang buhay ay sagrado. Walang dapat mapatay na tao. Importanteng malaman na kababayan natin yan. No? Pangalawa, meron tayong batas na dapat sundin. At ang batas natin napakasimple. Kung salbahe ka, ipakukulong kita, mabubulo ka sa lukulungan. No? Ngayon, kung gusto sabihin nila may death penalty, so be it. Nasa Kongreso yan. Pero as long as ang batas natin ay makulong ka, makukulong ka. Hindi ito nagbibigay ng lisensyang pumatay maski sino. Dahil delikado ito. Mahirap itong ganitong klaseng assertion. Ibinahagi rin niya ang naging accomplishment ng Administrasyong Marcos Jr. sa anti-drug program sa nakalipas na 2 taon. Ginawa natin nung araw ay 92,899 anti-drug operations, 116,000 arrests of drug personalities including 11,284 high-profile individuals at higit sa lahat, 33.8 billion worth of drugs seized in a span of 2 years. The highest ever in the history of our country done by a president. Pagmamalaki ng dating kalihim, ito ay nagawa umano nang walang pinapatay. Nagawa namin nang wala kaming in-order pumatay. In fact, ang sabi ko nga sa pulis, walang papatay. Dapat wag mo silang bibigyan ng ganyan mas anumang lang senyales that they could kill. Of course, you can do that, self-defense. Pero dapat igiit sa pulis na sagrado ang buhay ng tao. Importante yan, hindi lang sa pulis, sa lahat. Samantala, sinabi naman ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada na maaari magkaroon pa ng susunod na hearing ukol sa war on drugs ni Duterte. It is the call of Senator Coco Pimentel if he decides to have another hearing. But I think sa dami namin mga pinatawag ulit ng mga witnesses, ay baka magkaroon ulit tayo ng hearing. Nagbigay din si Estrada ng komento sa naging pahayag ni Senator Risa Hontiveros matapos siyang magbiro noong nakaraang investigasyon. Sabi ni Hontiveros kay Estrada, huwag gawing katatawanan ang usapan. Alam mo naman ako, minsan nagiging komedyante tayo sa ano. It was just to lighten the mood. No? Wala naman tayong masamang intensyon doon. Liana Canilaw, CIL TV 36 News.